Guys, good morning. So yun, kakagising lang namin ni Goryo, mga tol, mga karepa, mga kapaps. Dito kami ngayon sa Quezon Province. Yan po, dagat na po yung nakikita nyo, mga tol, mga karepa, mga kapaps. Malamig din dito, mga tol, mga karepa, mga kapaps. Ang ganda ng viewing dito, mga kapaps, kasi malapit lang tayo sa dagat. Tingnan nyo naman dito sa Quezon Province, mga tol, mga karepa, mga kapaps. So, sobrang ganda ng viewing. Nagaling pa kami ng Pasita to Batangas. 5 oras din ang aming biyahe. Natin yung mga namumulot ng mga ano doon, mga isda ata, yung mga tao doon, mga tol. So hindi pa malalim dito sa may ano. Ang ganda dito sa Quezon Province, ang dagat nila. So try natin pumunta dito, mga tol, mga kapaps, mga karepa. May makita tayong isda. So yun, mga tol, meron tayong nakitang malaking ano kaya tawag dito. Ayan, so walang laman, mga tol. So madulas pala dito. Medyo delikado. Palabas ng araw. So hanggang dito na lang ang video natin, mga tol, mga kapaps, mga karepa. Sa susunod na video natin, so antabayanan nyo na lang, mga katol. Maraming salamat.